33 centimeter lang siya. So, yeah. At, so, ang pwede lang 36 centimeter pwede. So, pakawalan namin siya. Okay, pakawala na ni Mr. Chariki. That's our second catch. So, check natin kung ano yan. Kung anong isda yan. Abay, malikot. Sana hindi shark, Lord, please. I think it's a salmon. Okay. Let's check. Okay. Yung first catch namin, undersize. 33 centimeter lang siya. So, kaya undersize. So, ang pwede, 36. So, kaya pinakawalan namin. So, ngayon, andito. Ito, pangalawa naming, pangalawa naming catch to. Yan. Is a salmon, guys. Nakita ko na siya kanina. Tumatalon-talon. Yan, check natin. Check natin si Dan. Yan. Oh, laki ng salmon. Good job, honey. Wow, it's a big one. Woo! Good job, Han. O yan. Nakikita nyo guys, di ba? Ayan oh. Oh. Yan. Good job, honey. Yeah. Kasi guys, ilang linggo, mga siguro 1 week kami hindi nakapag-fishing kasi the whole week is raining. Tapos super mabula yung dagat, maitim yung ano niya, yung tubig kasi yung tubig daw yung galing sa mga ilog. Kaya yun, hala, super lakihan. Oh? Big one. Yan, tatanggalin namin guys. Oh, di ba? Laki. Laki niya. Super laki niya. Good job, honey. No? Yeah. 57? Yeah, 57 centimeter. So, this is 57 centimeter, guys. Australian salmon. Diba? Let's see what's here. This is our third catch. Ooh, flathead. Wow, that's good size, Han. That's it. Okay. That's flathead. Yeah. Look at guys. It's a good size. Yeah. Wow. Good job, love. Aba. Si Danny lang ang nakakahuli ngayon ah. Ako wala pa. Look at that. Flathead. You can still use the bait, Han. I'll hold for you while you remove the fish. Oh, yeah. Good job, love. Ay, hinuhugasan lang pala niya. Akala ko papakawalan niya. Yes. 36. Make it sure that it's the legal size. Yeah. 40. Yeah. This one is 40. Yeah.
So it's good size. Yeah. 40 centimeter. Wow, good job, man. Like magic, right? Eh. Hey, Black Magic, baka Black naman. You will sponsor. Yeah, we use the Shimano. And even mine, right? It's Shimano, han. This one is my guru. Yeah. My guru number 2. Yeah, ito yung ano namin. Tapos lahat ng mga yung ano namin, yung fishing, yung hook at saka yung sinker namin is Black Magic. Yan, yan ang uli ni Dan. Diba? Swerte niya ngayon, ha. Wala pa akong huli. Ito yung ano ko, yung rod ko. Yung rod lang niya ang laging nakakahuli, ah. Uwi na kami, guys. Ito. Uwi na kami. Dalawa yung huli namin. Isang flathead at saka ano, isang salmon. Yung salmon yung malaki. Ito yung dinadaanan natin. Si Dan. Ibang way ito eh. Yan si Dan. Yung mga kasamahan namin, nung pagdating namin ni Dan, may mga 5 lalaki na doon na nag-fishing. Pero wala silang huli kaya umuwi na sila. Kami swerte. Dahil siguro after 30 minutes namin hinagis muna namin bait. O meron kaming meron kaming huli agad. Kaya yun. Na dito. Maliwanag pa, guys, no? Pero 8 o'clock na dito. Si Dan. Una na siya. Mga caravan houses. Diyan. Ayan. Malapit na kami sa aming sasakyan. Ayan.
Honey give in the ano. Dan give the intestine to them. So they're happy now. Ayan yung kapitbahay namin guys. So, ang ganda ng ano nila, mga lights. Ah, cute. Ganda.